good morning. Nandito tayo ngayon sa Abra de Ilog, Pier. Kasi hinatid namin yung kapatid ko. Mayroon siyang pupuntahan. Yung kapatid ko na sumunod sa akin, yung lalaki. Hindi sana ako mag-vlog ngayon guys, pero gusto ko kasing puntahan yung ginagawa dito na daan. Naalala nyo nung nasa barko kami, mayroon akong kinuhanan ng mga clips dito sa may tabi ng bundok, yung sabi nila na daan papunta ng Puerto Galera. Gusto namin puntahan ni Habi. Dadaanan lang natin, hindi naman tayo magtatagal. Gusto ko lang makita yung itsura tsaka yung view dito sa may baba. Malapit lang naman siya, dito lang sa may bungad, kaya daanan natin siya. Kasama nga pala natin ngayon si Habi. Ayan, siya po yung nag-drive. Ayan, hatid na natin siya sa barko. Andyan na siya. Bumili lang siya ng terminal ticket. 10 pesos yung kanyang terminal fee. Diretso na tayo sa barko. Diretso sa barko, doon na magbiling ticket. Hi ka naman dyan, So. Morning. Ayan guys, yung sasakyan niyang... Ito daw. Ito yung sasakyan mo. Ito yung sinasakyan natin guys every time na luluwas tayo kasi mas mura siya. Sige, ikot mo doon para may dala siyang gamit. Tanongin mo na. Wala lang din. Yun oh. Sa may barko. Tanong lang natin. Yan. Yan, pwede na doon. Sige. Diretso na doon. Ayun oh. Layo-layo po ano eh. Opo. Dala-dala na. Doon ang lagayan ng bagahe. Saan na? Ayan, lumapit pa. Tignan nyo guys, kalmado ang... Ay hindi, parang medyo maalon-alon. Pero parang kalmado ang dagat. Ano sabi? Bye brother. See you next time. Email lang, email. Ka na. Gusto nila kasi may sasakyan. Nakarating tayo ng Abra de Ilog. Umalis kami ng 5 AM kanina. 5 o'clock. Ngayon ay 8:19. Ayun sana oh. Yatin natin deh. Alam nyo ba guys, wala nang travel authority ngayon. Tinanggal na nila. Tsaka mga swab test. Di na kailangan. Open na. So, medyo malaya na yung mga magta-travel. Kailangan lang talaga ng doble-dobleng ingat. Kung maaari, triplehin mo yung pag-iingat mo. So, palabas na tayo guys. Dito sa kaliwa tayo pupunta. Ito yung... Lakwatsa muna tayo sandali. Parating yung damit ni Apple ngayon. Di ko alam kung anong oras. Sabi niya baka ngayon or bukas daw. Hindi sure. Daming sibuyas, oh. Pakita mo. Ito yung paakyat. Ayan. Try lang natin. Sementado naman siya ay. Lalayo? Oo. Kasi may nahabol din. Ayun, dun, mas mataas pa. Sige. Ah, gusto niya talaga ng mas mataas pa. Ayun, parang ano pakita mo. Wow, ganda. Ganda ng daan, lapad ah. Kaya nga eh, lapad ng daan guys, oh. Wow, mas
maganda pa pala dito. Yan. Ayun nga lang, against the light. Ah, ito yung kulay green na nakita natin, no? Ganda. Diretso muna kaya. Punta na tayo Puerto Galera. Punta tayong Puerto Galera. Tignan lang natin yung itsura. Ah, iba na yung daan, di. Wag na. Balik mo na. Yun na yung ano, oh. Paakyat. Papalayo na tayo. Medyo na kulog na. Kulog na. Kaya hanap tayo ng babalik pa na. Pabalik na. Overlooking. Against the light kasi nung papasok tayo ay ngayon naman medyo maliwanag na siya. Pasensya lang guys ha at makalog yung sasakyan. Kaya yung aking camera ay medyo nagsha-shaky. Oops. Wow, ganda. Dito lang din. Yan, dito lang. Ay, ang ganda, Ziz. Ito yung green na nakikita nyo dati nung nandun tayo sa barko. Tapos, ito yung kalsada. Sementado siya, guys. Tapos, ito yung gilid. Yung dalampasigan. Dalampasigan. Ayun. Papaganon pa siya. Dire-diretso yung daan na yan. Sementado naman. Di ko lang alam kung sa dulo ay sementado pa rin. Pero, ang sabi, hindi pa daw tapos yung kalsada na ginagawa. So, ano pa siya? Rough road. Ayan. Ganda ng dagat. Ito di oh. Sarap maligo. Ay parang may mga ano doon oh, nakatira sa gilid. Galing. Sa susunod guys, mamamasyal tayo dito nila Sisi. Ayayain natin sila Sani. At magmumotor tayo doon, papunta doon. Magra-rides tayo. Susubukan natin siyang puntahan. Kasi sabi nila rough road na daw yon. Kaya hindi natin mapupuntahan yung pinakadulo kung nakasasakyan tayo kasi syempre pataas siya. So kailangan nakamotor tayo. Mas maganda kung nakamotor para at least maganda yung, alam mo yung biyahe. Enjoy na enjoy mo talaga, nagra-rides talaga ano. Nakakatuwa kasi yung view nito ay kakaiba dun sa dagat sa amin. Pero sa amin naman magaganda din yung dagat. Pero yung view kasi dito, alam mo yung dadaan ka talaga ng bundok. Ayun yung mga bundok na yan, dadaanan nyo talaga yan. So, sana matuloy tayo dito nila sis. Nag-survey lang muna kami para sa susunod alam natin kung paano tayo pupunta dito. Yun lang guys, uwi na tayo kasi meron tayong inaantay sa bahay. Ito naman guys yung pababa. Kasi kanina against the light, so ito yung pababa na view. Ganda. Tandaan mo lang din para hindi malog. Ganda. Tignan nyo naman guys ang view. Dahan. Dito maganda kuhanan sis. Baba tayo ulit. Ito yung view sa baba. Yung dinaanan natin kanina tapos bundok yan. Ginagawa pa rin yung ibang daan doon. Ay, nakakatuwa guys. Oh, bato-bato pala no.
tayo na daan papunta naman sa Sablayan. Madadaanan natin ang Mamburao, tapos Santa Cruz, Sablayan. Bali, Abra de Ilog itong lugar na to, guys. Ayun lang. At see you sa bahay mamaya. Mag-vlog na lang ako ng mga scenery madadaanan natin. See you! Shoutout po sa mga taga-Abra de Ilog. Ayan. Tsaka sa mga taga-Mamburao, taga-Santa Cruz na mga nanonood sa ating channel. Maraming salamat po. Shoutout po sa inyong lahat. Good evening, Ka Kabsat. Ngayon lang ulit ako nag-vlog. Marami tayong ginawa kanina pagkagaling natin sa Abra de Ilog. Alam nyo ba yung aming ulam ngayon ay itlog na prito, scrambled egg, tapos bagoong na may sili. Inulam namin siya sa saging na binigay ni tatay. Ayan guys, hinog na. Ito daw yung kay sis. Ayan, ang ulam ni sis, isang maliit na saging. Saan mo naman nakuha yan? So, ito. Ang sarap. Matamis na, Sarap. Ay, buti hindi kami inunahan ni May nauna, dalawa. Dalawa? Dalawa yung natanggal ko. Ay, siya. Ay. Ito, hindi pa hinog. Papahinugin pa namin to. Ang tamis. Kahit maliit. Oo. Parang siyang senyorita. Marami pang... Huh? Marami pa akong nasisipat sa sagingan ni tatay. Marami pa akong sinisipat sa sagingan. Ito talaga. Ang tingin ko yun. Ang tingin daw niya. Kain muna ako, Kabsat, ha. Wala muna tayong shoutout ngayon. Talagang sobra-sobra yung pagod ko. Magko-close lang tayo ng vlog. Maraming salamat po sa panonood. Sana ay nag-enjoy kayo sa ating vlog today. At sana ay magkita-kita po ulit tayo sa susunod. Good night and see you tomorrow. Bye-bye!